Ano? Ha? Ha? Tumawa ka. Tumawa ka. Tawa-tawa yan. Tumawa yan. Tawa-tawa yan. Gishil. Gishil. Tawa-tawa tadan. Uy. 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 Nasinok na naman, nasinok. Inom ka tubig. Sa tingin ko tama ang sinabi ni Direk. Tubig. Dapat makuha natin lahat ng information tungkol sa virus para maibigay sa school. Pati na rin ang cure para rito. Nababaliw ka na ba, Miss Darren? Hindi ito ang oras. Sa politics ninyo. Ang mahalaga ngayon ay sa mga buhay. Dapat gawin po ninyo kung ano ang tama. Nasinok. Nakawit-kawitlog ano. Tapos na. Next video. Para kung